Bisyo, Bilabad Odel, may bilang Go for each other. Mga minamahal, tayo po muna manalangin po sa ating pong dakilang Diyos. Dakila at mapagpahal namin ang mga Diyos na makapangyayin sa lahat. Ayon po pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa unat panalangin po na po minamahal ginagalang na pastor at banghilista, wulista, adalmida, ang bawat sa amin mahalapan kami po Diyos ay dumudulog sa tlauno ng biyaya. Humingi kami Diyos ng kahabagan sa amung na sumpungan sa mga pagkukulang, sa mga pagkakasala o Kahabagan mo kami patawain po ang bawat sa amin at sa bahaging ito, Diyos, ng pakikinig ng yung mga banal, banal salta. Buksan mo po, Diyos, mga puso't pangunawa ng bawat sa kanila na maunawaan nila ang kalahagahan, mga Panginoon, ng paglilingkod sa iyo na yung banal salta, mahal na Panginoon, at samahan mo po ako, Diyos, ng dakilang kapangyarihan sa pagkatsagahan ng akin, wala pa akong magagawa, tangin sa lamang ko, maasang mahal na Panginoon, langisan mo po, Diyos, ang yung, iyong yung, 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 yung mga salta, maging yung abang lingkod, mahal na Panginoon, at aming sinasaway, ang lahat, mga uin mga hadlang, mga pag-alilangan, out in Jesus' name, Hallelujah! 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 Lahat magsabing Praise the Lord! Amen. Atin pong, pong ng atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen po. Ihin po ang atin pong pinakamamahal na Panginoon. Bago pong lahat, ang pinakamataas na pagkupo ay pagkapasalamat, ang kalulahatian, kadakilaan, ay nauko lamang sa atin pong nag-iisang Diyos, walang iba sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagpapabutin pa ko dubling pagalang sa atin pong minamahal, at ginagalang na pastor at evangelista, Willista almida ang huling upita po sa ating kapanahonan At hindi po natin makalimutan ang mga, mga ang tuwa at ng ating pong beloved assistant pastor Lina sa Almida. Ganun po sa kalang mga minamahal mga anak, the whole Almida family, the beloved children. Mga, magandang hapon po, mag sa lahat ng mga webcast viewers at sa inyo pong lahat, mga minamahal, magandang magandang hapon po. iman Tunay mga manamahal na tayo po ay nandito sa pakikinig ng salta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay lubos ng kapasalamat sa ating pong dakilang Diyos na kung paano tayo mga pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay patuloy na pinagpapala ng ating pong dakilang Diyos ang lahat ng ating mga panalangin, ito po ay tinutugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya napakahalaga po ng, ang, ng pakikinig ng ating pong ng salta ng ating pong dakilang Diyos sapagkat ito po ang pagkain ng ating pong mga kaluluwa. Amen. Na kung paano ang ating pong physical na pangatawan, ito po ay ating pong pinakakain. Ang iba mga namahal ay kumakain sa loob ng isang araw tatlong beses. Para ang mga mahal para manatiling malakas, malusog ang kanyang katawan. Gandhi po, mga manamahal, yung ating pong espiritual na buhay, kinakailangan pakakainin din po natin yan. Amen. Sa pamagitan ng pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pong pag aaralan mga manamahal, sa hapong ito ay layunin ng pagkatawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, purpose of his calling. Pasahin po natin na ating po mga banal na kasulatan. Buksan po natin dito mga mahal sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 43, Latang City at Ecclesiastes 12, Kapitulo 13. Isaiah 43, talatay 7, ganito po ang pagkasulat. Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian. Yaon aking inanyuan, oo yaong aking ginawa. Ecclesiastes 12, talatay 3, ganito rin po ang pagkasulat. Sa kaarawan na ang mga tagapag-ingat ng bahay ay ang mga nginginig at ang mga malakas na lalaki ay mga mapapayukod at ang mga manggigiling ay mga glilikat sa pagka sila'y kakaunti at yaong nagsisidungaw sa mga dungawan ay mga sisilaw. Amen. In Ecclesiastes, Kapitulo 12, yon, Tarata 48. Kaya hindi pakibasa po. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matagot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Amen. At ito pong palakpakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless you po mga kapatid sa pagkabasa ng banal na ng ating pong dakilang Diyos. Ang Diyos po ang magpala. Sabi dito mga mahal, Bawat tinatawag sa aking pangalan at iyong aking nilikha ay sa aking kalwalhatian. yaong aking inanyuan, oo, iyong aking ginawa. Ito pala mga namahal ang layunin ng pagkatawag ng ating pong dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin na noong hindi pa tayo nakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong dakilang Diyos, hindi po natin alam kung ano ang layunin ng Diyos sa tao. Sabi dito mong mahal, ang layunin pala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon kung bakit nilikha ng tao ang Diyos upang magbigay ng kaluhalhatian sa Kanya. Amen. Yan pala ang unang-unang layunin ng ating pong dakilang Diyos na ang tao na kanyang nilikha ay magbigay ng kaluwalhatian sa kanya. Sabi dito, yaong aking inanyuan, oo, aking ginawa. Amen. Kaya nga mga mahal, lahat ng may buhay, kinakailangan magbigay ng kaluwalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng kanyang nilikha, at dito sa Ecclesiastes, sabi dito mga mahal, ito ang wakas ng bagay, lahat ay nainig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. At sabi dito mga mahal, yung buong katungkulan ng tao, ang tao pala mga may katungkulan, may tungkuling gagampanan sa ating pong dakilang Diyos. Hindi tayo tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang tayo po'y uh, tumanggap lamang ng mga pagpapala. Tayo po ay makita natin ang mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito, ang, kat ang buong katungkulan ng tao mga ay matakot sa Diyos at sundin ang lahat ng kanyang mga ipinag-uutos. Amen. Yan pala mga hindi natin magagawang magbigay ng kaluhalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon kung hindi muna natin gaganapin ang ating tungkulin sa ating pong dakilang Diyos. Amen. Matakot daw tayo mga namahalang. Ibig sabihin, nang matakot sa Diyos, matakot tayong gumawa ng kasalanan sa harapan ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Yan po ang ibig sabihin, matakot sa ating pong dakilang Diyos. Sabi dito, at sundin mo ang kanyang mga utos. Kaya mga namahal, lahat ng mga ipinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, kinakailangan pala natin ito po ay ating pong susundin. Amen. Kaya nga mga mamahal, ang salta ng ating pong dakilang Diyos, ito po ay ipinaunawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dahil may pong taong ginamit ang ating pong dakilang Diyos Walang iba mga namahal ang ating minamahal, at ginagalang na pastor bang evangelista Willis Rada na itinuro nila ang buong-buong katotohanan, ang salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nakagaya ng ating pong napakinggan, kangina ng mga patutuo, mga mahal no, kung paano sila pinagpala ng ating pong dakilang Diyos, kung paano sila mga, mga, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, pinag-ingatan ng ating pong dakilang Diyos. Yan po mga namahal, dahil may ang pong taong itinuro ang buong buong katotohanan na unawaan po natin mga namahal nang layunin ng ating pong dakilang Diyos kung bakit tayo po ay may mga patotoo upang tayo po ay magbigay ng kaluwalhatian sa nag-iisang Diyos sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na habang ating pong inihayag yung ating mga patotoo, maraming mga tao na nakikinig mga namahal, ating mga minamahal na mga kapatian, yung mga nanonood sa ating pong live webcast, napapanood nila yung mga patotoo, yung mga himala ng ating pong dakilang Diyos sa pamamagitan ng ating pong paghahayag, ng ating pong mga pagpapasalamat, patotoo ng mga himala ng ginawa ng ating pong dakilang Diyos na bibigay po natin o nanululahatin natin ang pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga mal ito pala, ang layunin ng pagkatawag ng ating pong dakilan Diyos upang tayo po magbigay ng kalwalatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga mga mahal, paano natin magagawang magbigay ng kalwalatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon? Kinakailangan daw mga mahal, tayo po lumiwanag katulad ng ilaw. Amen. Pasahin po natin mga malang sunod na talata dito po sa Matiyo Kapitulo 5, talata po ID di 16. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5, bersikulo po ID 16. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Amen. Amen. Lahat mang sabi, praise the Lord. Sabi dito mga mahal, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang mga kita nila ang inyong mabubuting gawa at kanlang luwalhatiin ang inyong ama na nasa langit. Amen. Kinakailangan daw pala mga mahal, katulad ng ilaw na nagliliwanag, tayo daw mga namahal, ilaw ng sanlibutan. Amen. Tayo po'y anak ng ilaw. Ang mahal na Panginoon siya pong ilaw. Tayo po'y mga anak ng Diyos. Kinakailangan daw lumiwanag daw tayo mga numahal katulad ng ilaw sa harap ng mga tao. Amen. Upang mga kita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong ama na nasa langit. So, kapag nakita nila mga mabubuting gawa, kaya nga mga namahal, yung ibig sabihin ng mabubuting gawa, yung mga bagay na ginagawa na mabuti sa atin ng at ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tapakat noon, mga naman, wala pa tayo sa gawain ng ating pong dakilan Diyos, ang ating pong ginagawa noon ay mga masasamang gawa. Nandun tayo sa kalayawan ng sanlibutan. Nandun tayo mga naman, sa pagawa ng mga kasalanan sa apan ng ating pong dakilan Diyos. Nandyan ang pagsisinungaling, Pinag-uusapan ng buhay ng may buhay. Yan po ang ating pong dating ginagawa noon. Yan po yung mga masyamang gawa. Ngunit ngayon, mga mahal, atin daw, mga mahal, ipakita yung mabubuting gawa. Amen. Ano po ito, mga mahal, mabubuting gawa? Ito po yung mga, mga mahal mga himala na ginawa ng ating pong dakilang Diyos kapag nakita ng ating pong pinaka ng mga tao yung ating pong pagbago sa ating buhay. Sila mismo mga magsasabi na tayo po mga namahal, ang Diyos ay nasa atin. Bakit? Makikita nila ang kaluwalhatian sa atin, yung ating pagbabago. Amen. Sabi dito mga mahal, luluwalhatiin ng mga makakita ng mga tao sa ating buhay, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga namahal, hindi ka pa nagsasalta. Makikita nila ang kaluhatian sa iyo. Dati-dati nakikita ka, nandun ka sa mga, nakikumpo ka sa mga nagiinuman, nandun ka sa mga disco houses, ang kasutan, kasutan na makasanlibutan. Ngunit ngayon mga mahal yung kapitbahay mo na alam na alam yung buhay nagtataka sila mga mahal mula na ikaw makakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon hindi na nakikita yung mga masasamang bagay sa yung buhay nakikita nila mga numahal yung kaluhalatian ng Diyos sa yung buhay hindi ka pa nagsasal nagsasalta makikita nila mga numahal nil nanuluwalhati na nila ang ating pong pinakamamahal na Panginoon bakit? Dati natin nakikita ka, babae, nakapantalon, pinag usap ng buhay ng may buhay. Ngunit ngayon, makikita sa iyo ang kabanalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging siya pananalta, ikaw ay tunay na makikita ang kalulhatian sa iyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang sabi ng banal na kasulatan na lumiwanag daw tayo katulad ng ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang ating mabubuting gawa. Amen. Kaya mga manamahal, yung mga himala ng ating pong dakilang Diyos, yung pagbabago ng ating mga buhay, hindi pala natin yan kinakailang itago. Amen. Kinakailangan niyan, lumiwanag daw mga manamahal. Paano tayo lumiwanag sa mga harap, sa harap ng tao? yung mga taong nasa kadiliman pa, yung mga taong hindi pa nasumpungan ang ating pong dakilang Diyos, sila po'y namumuhay ng, uh, ng makasalibutang pamumuhay, sila po tinatawag na nasa pamumuhay ng kadiliman. Kinakailangan daw tayo mga nol na anak ng ilaw, anak ng ating pong pinakamamahal na pang lumiwanag daw tayo katulad ng ilaw. Amen. Ang ibig sabihin nito, ibabahagi natin yung kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung mga himala ng ating pong dakilang Diyos. Kagaya ng, ng napakinggan po natin kanina na patutuo. Nagka, uh, na, na, na nandun sila na encounter lamang sa hold up. Anong sabi niya mga sa kanyang patutuo? Yung balila ay hindi pumuputok. Amen. Bakit? Yan po mga nahimala ng ating pong dakilang Diyos. Ipapatuto natin niya mga namahal para yung mga tao na hindi pa nakakilala sa ating pong dakilang Diyos, masumpungan nila ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na sila man din mga namahal kapag sila ay ah... Uh, nagpaunlak sa panyaya ng ating pong pinakamamahal na pang naglingkod sa ating pong dakilang Diyos, sila man din, mga mahal, ay magbibigay ng kaluwalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at magaganap din sa kanilang buhay, mga mahal, at maunawaan nila ang layunin ng pagkatawag ng ating pong dakilang Diyos na kinakailangan para tayo ay magbigay ng kaluwalhatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang sabi dito mga namahal, sa Marcos Kapitulo 16 Talatang 15 hanggang 18. Ito po mga namahal, pagkatapos natin masumpungan ang katotohanan, kinakailangan pala ating pong isasagawa ito. Pasahin po natin mga namahal, kaya nilipakibasa po. Dito po sa ng Marcos Kapitulo 16 Talatang 15 hanggang 18. At sinabi niya sa kanila, Magsiyaong kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang Ibanghilyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat, ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas at kung magsiinom sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen. Amen. Atin pong palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito mga mamahal, upang atin pong maunawaan ang layunin ng pagkatawag ng ating pong dakilang Diyos. Na ito pala ang isa, uh, pangalawa sa layunin, layunin ng ating pong dakilang Diyos na kinakailangan daw pala mga mahal, atin din pong ipahayag, ipangal sa buong sanlibutan, ang Ibanghilyo. Amen. Pag sinabing Ibanghilyo, ito po'y mabuting balita. Amen. Pag sinabing mabuting balita, may, pag sinabing mabuting balita, mga mahal, yung nababalitaan mo, may, ka makukuhang mabuting bagay. Amen. Kapag yung balita at wala mang nagaganap sa yung buhay, napakinggan mo ang Diyos ay nagpapagaling. Ngunit, hindi mo man masumpungan, hindi mo na sa yung buhay na pinagaling ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit tayo nagpapasalamat, mga mahal, Dahil nandito, sa banal na gawain ito ang tunay na propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong beloved pastor evangelist Wilde Estrada Almeda dahil sa kanilang pangangal mga, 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 mga ng ibanghilyo ng kaligtasan na mga, mga, mga ang ating pong napakinggan. Nasabi dito, lalakip ang mga palatandaang ito sa mga palataya. May kasama pala mga naman mahal na palatandaan yung ibanghelyo, kagaya ng ipinangal ng ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nung tayo po'y lumapit sa ating pong dakilang Diyos, iba-iba po mga ang pagkatawag ng ating pong dakilang Diyos. Iba't iba ang kapamalaanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang iba tinawag mga mahal sa kanilang kaamdaman na wala ng kagalingan. Ang iba mga mahal naghahanap ng kapayapaan ng kagalakan sa kanilang mga pustisipan. Iba nga, sabi nila, magpapakamatay na lamang sila dahil sa matinding problema, walang kapayapaan. Ngunit mga mahal, nung mapakinggan nila ang pangangalan ng saltan ng ating pong dakilang Diyos, ang ibanghelyo, ang mabuting balita ng ating pong minamahal na mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nakita nila mga mahal ang palatandaan sa mananagawaan ito naganap ganap mismo sa kanilang buhay ang himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ano pong sabi dito? Mga sila ng mga demonyo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Isa pala sa palatandaan, mga numahal, na ikaw nga ay totoong anak ng ating pong dakilang Diyos. Totoong mananampalataya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, sabi dito, lalakip sa iyo ang kapangyarihan ng ating pong dakilang Diyos. Magpapalayas ka ng mga demonyo sa pangalan ng Isus mga aming mga demon possessed na dinadala sa banalagawain ito hila po'y pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon isang kapatian natin si Father Francis Pasachempo kapag sinusumpong ng pagka-demon possessed yun mga namahal halos isang mito talag umaangat dyan sa lupa kahit sampu katao talag hinahawakan siya hindi siya mga napakalakas na Subalit so, mga mahal nung siya ay dalhin sa banal na gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ay pinalaya ng ating pong dakilang Diyos sa kanyang pagkadimun posis. So naganap ang sabi ng malakasulatan mga, mga namahal, na nalalakip ang mga palatandaan ito. Magpapalaya sila ng mga demonyo sa pangalan ng ating na pinakamamahal na Panginoong Sus. Ano pang sabi dito mga mahal mga sasalta sila ng mga bagong wika. Ito po mga mahal, kapag bumubuhos ng banal na ang banala, pasinsya ng ating pong dakilang Diyos, kung pa paano naganap sa mga apostoles, yung tinatawag na Pentecostes, nung bumubas sa kanila ang banal na espiritu, sila po ay nag-speaking in tongues, nagsalta sila ng iba't ibang wika, yan po ay nagaganap din sa banal na gawain ito. Palatandaan din pala yan, mga namahal, na tayo po ay tunay na mananampalataya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano pang sabi dito? at sila ay magsisihawak ng mga as at kung magsiinom ng sila ng mga bagay na makama, makamamatay sa anumang paana hindi makakasama sa kanila. Ibig sabihin, mga namahal, makahawak ka man ng ahas, huwag mong sasadyain mga mahal. Marahil, hindi mo alam, nahawakan mo ang ahas. Hindi ka maano, kahit tuklawin ka mga mahal, hindi ka maano. Amen. Maraming nga tayong mga kapatiran mga mahal. Yung may ahas, marahil tutuklawin na sila. Pag sabi nila, ahas, manigay ka sa pangalan ni Jesus, yung ahas, ito po ay naninigas, namamatay. Bakit? Totoo pala yung mga namahal, kapag ikaw tunay na mananampalataya anak ng ating pong dakilang Diyos, palatandaan palayan yan, mga namahal, na ikaw nga ay nasa buong-buong katotohanan. Amen. Sabi dito, magsisinom sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang palaan ay ah hindi makakasama sa kanila. Amen. Huwag mong sadyain uminom ng lasun. Kung makainom ka, mga namahal, ng lasun, kagaya mga namahal lingkod, Natatandaan ko pa nung kami nandoon sa Batangas. Hindi namin alam, mga unumahal, yung tinatawag na yung paksiw na tawilis. Ilang araw na pala yun, mga unumahal, na naka-stack doon sa bahay. Yung po ay kinain namin. Mga kapwa kumanggagawa, mga unumahal. Yung pala, mga unumahal, ay nakakalasin pala pag matagal na naka-stack yun. Nung kinain namin mga numahal, yung abang lingkod mga iba na ang aking pakaamdam. Dapat sapagkat nautosan kami ng ating beloved pastor, may pinapagawa po sa amin doon sa dako ng tanawon Batangas. Tumalis muna ako doon sa aking pong ginagawa. Pagpunta ko doon sa bahay, mga numahal, yung isang kapwa manggagawa, nakita ko mga numahal, parang nagpa, nagpasti ng dish talagang inlalabas na yung kanyang ikinain halos kulay dilaw na mga namahal. Maya-maya yung isa kong kapwa manggagaw, nakita ko nandoon na siya papag, paikot-ikot na. Dalawa na sila mga namahal. Yung abang lingkod, maya-maya mga namahal, yun na. nilalabas ko na in mga namahal, nangihina na ako. Yung pala, na laso na kami mga namahal. Dahil may mga nagpapasting po doon, nilihans po kami kakakada ka mga namahal. Kami ng mga nalason mga mahal ng isda na yon, pinagaling kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan po ang pangako ng ating pong dakilan Diyos na sabi dito makainom ka man ng lason, hindi mo iniino, hindi mo sinasadya mga manumahal. Hindi ka maano. Amen. At sabi dito, ipapatong lang ka naman kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Amen. Kaya nga mga maraming naligtas sa mananagwain ito sa pamamagitan lamang ng pakikinig ng telebisyon. Ipinapatong lamang nila mga namahal sa TV eh, ng kanilang uh, kamay. Sumusunod sa paglibyok ng ating pong beloved pastor. Gumagaling sila. Tumatanggap ng kanilang kagalingan. Amen. Isa pong kapatiran natin, Sister, Sister Garcia. Siya po yung mga hindi nakakatayo sa kanyang higaan. Ngunit nung panahon na pakinggan niya ang banal na sa telebisyon, mga mahal, nung dumating na mga mahal yung mas healing, sinikap niya, kahit di siya nagdapang lang siya, mga mahal, nung maabot niya ang TV and sumunod sa panalangan ng ating pumbilabid pastor na hindi po siya mga nakakatayo. Ngunit Pagkatapos mo naman ang mass healing, pinagaling siya ng ating pong pinakamamahal na po, nakalakad na siya, nakatayo na siya. Bakit? Totoo po ang ating pong pinakamamahal na pang siya po, Diyos na buhay at nandito ang kanyang propeta na sinugo na tayo mga namahal nandito sa totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya mga namahal, kung papaan nagaganap ang mga bagay na ito, sa panahon din ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Siyos, yung pitong pong mga disipulo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Inutusan sila ng ating pong dakilang Diyos na ipangalan ang salta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kanilang mga papuntahan ng mga bayan-bayan. Nung bumalik sila mga unumahal, tuwang-tuwa sila nag, na nagkwento sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano ang kanilang sinabi sa ating pong dakilang Diyos? Kaya lipakibasa po. Dito po sa... Lucas Kapitol 10, talatang 1, 17, talong sa 17 hanggang 20. Ito po ang ating pong huling talata. Dito po sa aklat ng Lucas Kapitol 10, versikulo 1, talong sa 17 hanggang 20. Ito po ang nakasaad. At pagkatapos ng mga bagay na ito, ang Panginoon naghalal ng pitong pa at sila ay sinugo na dalawa-dalawa sa unahan ng kanyang mukha. Sa bawat bayan at dako na kanyang pinaralan sa 17-20, at magsibalik ang pitumpu na, na may kagalakan na nagsas, nagsasabi, Panginoon, pati ang mga demonyo ay nagsisuko sa amin sa iyong pangalan. At sinabi sa kanila, Nakita ako si Satanas na uhulog na gaya na, na, na lintik mula sa langit, At narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na iyong yukara ng mga ahas at talakdan sa ibabaw na lahat na kapangyarihan ng kaaway sa anumang paraan hindi kayo maano. gayon huwag ninyong ikagalak ito na yung mga espiritu ay nagsusuko sa inyo, kundi yung ikagalak na susulat ay mga pangalan sa langit. Amen. Amen. Lahat magdabi yung praise the Lord. Mga manamahal, yung pitong pong mga disipulo, mga lagad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, inutusan ng Diyos na ipangalan ng saltan ng Diyos. Sa bawat bayan na kanilang napupuntahan, nakitan lamang ng mahal, habang pinapangalan ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, nakita lang ang mga himala ng ating pong dakiyang Diyos, yung mga kaamdaman, may mga kaamdaman ng mga tao na wala ng kagalingan sa pamagitan ng pangalang pangangalan, ito po yung nagkakaroon ng kagalingan. Kaya sabi dito, nung, mag, nung bumalik ang pitong po, mga namahal, ano pong sabi nila, mga namahal, at nagsipagbalik, na, sabi dito sa d at at nagsipagbalik ang pitong po, pitong po na may kagalakan na nangagsasabi, Panginoon, pati ang mga demonyo ay nagsisuko sa amin sa iyong pangalan. Yung pitong po, mga mga disipulo. Tuwang-tuwa sila, galak na galak sila, mga numahal. Nakita nila kung paano gumagawa ng himala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung mga demonyo nagsisuko sa kanila sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Ano ang sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon? Nakita ko si Satanas na nahulog na gaya ng lintik mula sa langit na ito. Binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yuakan ang mga ahas at ang mga lakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paraay hindi kayo maano. Amen. Kapag ang Diyos ay sumasayo, sabi dito, walang demonyo magtatagumpay sa sa'yo. Amen. Bakit? binigyan ka ng kapamahalaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na yura ka ng mga ahas at mga lakdan. Ibig sabihin, yung gawa ng kaaway ng demonyo mo na hindi po yung magtatangumpay sa mga tunay na anak ng Diyos. Bakit? Binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa talatang 20, sabi dito, gayon may, huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Kumbaga, mga mahal, sa isda, pag may makita kang kaliskis, tuwang tuwa ka na, na may isda nga. Gandin, mga mahal, kapag sa banal na gawa ay nakikita mo yung mga may kaamdaman, kagaya ng kitong pinagagaling ng ating pundakilang Diyos, yung may mga matinding problema, ito po'y nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito, huwag ka raw magala. Kung baga yan ay lamang, kung baga mga mamahal, ay ano lamang ito? Pakita lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na totoo ang pangako ng ating pong dakilang Diyos ang sino tao na lalapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Siya po'y magkaroon ng kaligtasan. Amen. Sabi nga dito, Huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu nagsisuko sa inyo. Kapag nagaganap pala mga mahal, yung mga sinyalis na yan, mga palatandaan na yan, sa banal gawain, sa totoong iglisya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, huwag ka daw manggalak yan mga mahal, na pinagaling ka sa iyong kalamdaman... binago ang iyong buhay, pinagpala ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito mga mahal, magalak ka, Nang 'yong pangalan, ay nakasulat doon sa langit. Amen. Yan pala ang mga manwala ang atong igagalak. Ibig sabihin, mayroon po tayong kaligtasan, buhay na walang hanggan na dapat tayo magalak, mga unumahal na mga palatandaan niya na gaganap sa panilagawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat nandito ang totoong Diyos, nandito ang t -t tunay na propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon tayo po hindi po mang nagkamali ng ating napuntahan, nandito tayo sa buong buong katotohanan na kung saan, mga unumahal, nandito ang Diyos ay buhay, tumutugon ng panalangin sa lahat panala ng panalangin ng panalangin ng kanyang mga anak. Kaya mga namahal, ang purpose lang pagkatawag ng ating pong dakilang Diyos upang tayo po'y magbigay kalwalatian sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Magagawa pala natin magbigay kalwalatian sa ating pong dakilang Diyos. Kinakailangan magliwanag tayo sa madilim na mundong ito, ng sanlibutang ito. Amen. At kinakailangan ipangal natin ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon tayo po ito may mga mahal ating pong awitan ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah. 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 Kailan pa <tod> ibibigay? ang buhay mo't lakas sa kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na ugas ang hanggalan niyang wala ay nakitatanya wala na mga babuhan kung wala lang na Tuloy na

mahalaga sa buhay ng tao. Sabi nga ang balang makamtan mo man ang lahat ng bagay dito sa daigdig na ito. Ngunit kung ikaw naman ay mapapahamak, kinakailangan ng tao ay magkaon siya ng katiyakan ng kanyang kaligtasan. Upang matiyak mo na, mag, na magkaon ng kaligtasan, kinakailangan maganap sa iyong buhay ang tinatawag na apat na iklaminto ng kaligtasan. Unang-una tinatawag na pananampalataya. Ang pananampalataya po, ito po ay paniniwala at pagtitiwalang lubusan sa ating po nag-iisang Diyos. Ha, Diyos na bumaba mula sa langit, sa po'y nahayag bilang tao at siya na matay sa cross, ipinako para sa kasalanan ng buong daigdig at muling nabuhay upang patunayan na siya po ay nag-iisang Diyos. Walang iba kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Siyos. Siya po ang ating pong sasampalatayanan. Ang pangalawa, pangalawa po ay pagsisisi. Makadiyos na pagsisisi. Na kinakailangan pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkasala nang ibig sabihin na makadiyos ng pagsisisi na ito po ay totally na pagtalikod sa ginagawa mong kasalanan. Na kailanman hindi mo na ito babalikan pagkatapos mong pagsisihan. Pag nakita ng ating pong dakilang Diyos na totoong nais mong magbago, tutulungan ka ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang pangatlo, na ng kaligtasan ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Siyos. Na ito po ay nakasulat dito po sa banal na kasulatan. Nasabi din sa mga gawa, Kapitulo 2, talatang 38, Mga gsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yeso Kristo sa pagkapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So kapag ikaw na bautismuhan mo na mahal, sabi dito, mapapatawad yung kasalanan. Ang bautismo sa tubig hindi po ito paglipat sa panibagong relihiyon o ano anumang sikta. Kung dito po mga namahal pagsasakatupaan na kung paano isinagawa ang bautismo sa tubig sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong ng mga apostoles. yan po ay ating pong ipagpapatuloy at ang pang-apat mga mahal bautismo ng Espiritu Santo. Ang Diyos na po ang magsasagawa niyan. Kapag kayo nagpatuloy na maglingkod sa ating pong dakilang Diyos, patuloy kayong dumadalo tuwing tayo po'y may, may pananambahan. Dating di sa, sa inyo ang tinatawag ng bautismo ng Espiritu Santo na ito po may palatandaan ng pagsalta ng iba't ibang wika. Ang inyo pong gagawin sa mga sandaling ito, tanggapin niyo po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sumunod po kayo sa panalangin na aking pong babanggitin. Taos pusong pagtanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabihin niyo, Mahal na Panginoon Sus, ako po ay labis na nagpapasalamat na aking napakinggan ang iyong mga banal na salta. Mahal na Panginoon Sus, ako po ay isang taong makasalanan. Subalit ako nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Patawain mo po ako, o Diyos, sa lahat ng aking mga nagawang mga kasalanan. Hugasan mo po ng iyong banal na dugo na umagos doon sa cross ng Kalbaryo. Tinatanggap kita na aking Diyos at aking tagapagligtas. Gawin po akong tunay na anak mo sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap. Amen and amen. Hallelujah. Kami po ay malangin po para sa inyo. O pong pagpal namin ama Diyos na mga pangyayon sa lahat amin pong pinakamamahal na pangnusus sa unat panalangin po ng amin pong minamahal ginagal ng pastor at ibanglista wulis at mahal na, Panginoon sa lahat ng mga tumanggap sa iyong dakilang pangalan patawain po ang bawat sa, sa ng Panginoon isulat mo po Diyos sa kanila, mga pangalan sa aklat ng buhay iligtas mo po sila mahal na, Panginoon sa ang kalamang sa buhay sa pangalan ni Jesus Amen, Amen, Hallelujah mga mga pagkatapos ng ating pumalagawain, maayon po tayong tinatawag ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kinakailangan na yan po'y maganap sa inyong buhay, na kayo po'y magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang inyong kaamdaman na bunga ng kasalanan ito po ay mapapatawad yung kasalanan yung kaamdaman gagaling. Amen. Kaya ang bautismo mga mahal sa tubig sa pangalan ng ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung utos ng ating pong dakilang Diyos na, na, kinakailangan natin pong isasagawa sa gawa. Amen. Tayo po ito tayo mga mamahal. Dadako naman tayo sa lahat ng ating pong mga pangailangan. Aking pong binibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved God and preacher, Toyo de Ignacio. I bless you po, beloved God and preacher. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Manalangin po tayo na may pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Isipin natin ang ating malapastor na nagpatong ng kanyang kamay sa ating mga ulo. Ang ginin natin, ang katugunan na ating panalangin sa pagkat tayo'y mga anak ng Diyos. Puri na malapang Praise God. Hallelujah. Pagkilat so, mo pagpahala na Ama, Diyos, na makapangyarihan sa iyong pangalan, aming pinakamahal na Panginoon, pinakamahal pang na sa pangunod at panalangin po ng aming minamahal at ginagahal ng Pastor Evangelista Willis at Almeda, yung banal na narito kami sa iyong banal na harapan, nagsusumamo sa iyo, humihingi ng tawad sa lahat po ng pagkukulang sa makahinaan na pagbigyan. Patawad po mga Panginoon, dalangin po namin ng Diyos. Hallelujah. Pati po namin na hindi po maiksi yung kamay, hindi mo may pagkalaba ng bautis at hindi po malayo yung pandinig na hindi mo mapakinggan ng hinayin ng manak at sa iyong makapangyari ang pangalan namin sinasaway ang hindi mo nyo karamdaman, demons of sickness and disease, demons of unbelief and doubts, demons of hindrances, hindi mo nyo nakahirapan, hindi mo problema, cast out, cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' mighty name we pray. Be healed right now. Problem be solved in Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating nakilang Diyos. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tandaan niyo ang ating pong pananampalataya sa atin na kilang Diyos tayo pulumundag ng tatlong beses kasabay ng pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Gawin natin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Talagpakan po natin ating na kilang Diyos. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus. At ay pinatakong